Hi guys, Jello here. So, ibablog naman natin tong Samsung na to guys. Diamond Draw. Yan guys. So, ang problema nito guys, may power yung electronic niya. May power to, pero ayaw umandar yung motor. So, yan, tineste ko na siya. So, umandar naman yung motor nito guys. So, ang problema, itong board niya. So, ito na yung papalitan. So, testingin muna natin kung paano ko siya tinester o paano ko pinandar yung motor niya. So, ito buo pati water pump niya buo guys. So, wait lang babalik lang natin. So, yung guys, yung motor niya dito, umaandar naman. Umaandar yung motor niya doon. Pag nirekta mo siya, so, umaandar siya. So, paandarin natin guys, para makita nyo na buo yung motor niya na umaandar. Wait lang So, babaklasin ko lang to. Teka na, tatanggalin ko lang. Yung guys, pinaklas ko na. Tapos, testingin ko lang guys kung lagyan ko lang ng saksakan dito para matest natin na makita yung umaandar. Wait lang. So guys, ilagyan ko ng clip dyan para matesting natin yung umaandar yung motor niya. So, saksak ko lang guys. Saksak natin dito. Dito. So, umaandar yan guys. Ayan. Umaandar siya. Pag nirekta mo. So, yun guys. Pag nirekta mo siya, umaandar. So, yung gagawin natin guys, board na to. Ang problema na nito yung board. So, yun ang papalitan natin guys. So, baklasin muna natin. Just para mapakita ko sa inyo o makita ninyo kung ano yung board na sinasabi ko guys. So, wait lang. Siguro to. Ayun guys, marami na tayong pera guys. So, ito yung mga tour ninyo. Tinanggal ko na para mas mabilis na yung video natin. Kasi sa angat yun lang siyang ganyan. So, yun ang papalitan natin guys. So, kasi, ito na. Isang buong board na guys. So, isang buong board na yung papalitan natin. Ayan. Parehas lang naman siya. So, parehas din siya ng Samsung din to guys. Samsung din yung in-order natin. Parehas lang to. Ayan. So, kung mapapansin nyo guys, ito, may mga itim-itim na. So, yun na yung mga problema niya. Kahit may power siya, o kahit na merong contact yung board niya, ayaw niya umandar. Ibig sabihin guys, wala na, sira na to. So, ipapakita ko sa inyo guys, paandarin muna natin para makita nyo na yung board niya, kahit may power pa, ayaw niya nang magpa-action o ayaw niya nang gumana. Ayan guys, sunog. Ayan, sunog na siya. Paandarin ko guys, andar pa rin yan kahit meron pa rin power. Wait lang So, saksak ko ulit guys. Saksak ko Ayan, makita nyo. Tapos, pipindutin natin to. So, yun guys. May power pa rin siya pero ayaw niya pa rin gumana. O ayaw niya gumana. O ayaw niya magpaandar. Drain natin. Ay, wait lang Drain pala. Sorry naman. Drain pala. Tapos, play. Ayan sarado natin yan. Yun guys umano siya pero ayaw niyang tingnan natin dito. Ayaw niya magpa-action ng drain. Ayun So ayaw niyang humila. Ibig sabihin kahit mayroong power guys o kahit umaandar yung electronic niya, kung ayaw naman niyang magpa-action o ayaw niyang gumana o umandar yung mga yung para humila yung drain, yung motor drain natin guys. Yan. So, ayaw niya. So, yun ang papalitan nyo guys. Ito na. Kung nirekta nyo naman at umandar yung motor, ibig sabihin, ang problema na talaga. Itong electronic guys. So, yun palitan ko muna to guys para mapakita nyo na kung aandar na. So, wala kahit power dun, wala siya. So, guys, paklasin ko lang yung electronic. Tapos, balik ako kayo. Yung tornilyo dito. Hugutin nyo na rin naman to. Hugutin nyo lang yung ganyan yan. Madali lang ilagay guys kasi parehas lang yung model na kinuha natin. Talagang hindi kayo mahihirapang magkabit. Kahit kayo kayang-kaya nyo. Tanggalin lang natin itong mga tornilyo to. Balik ako kayo guys. Tanggal ko na yung mga tornilyo. Ayan. Igaganito nyo lang. Tak. Ayan. Parehas lang yan guys. Kaiba lang dito pero parehas lang yung action yan. Binaligtan natin dito guys. Yan. Yan na yan. Parehas lang guys. So,
Meron kasi ako nabili. Ibang klase. Pero Samsung din. Ito nga lang. Ito. Ha? Yan guys. Ibang klase rin siya. Pero ito na ikabit natin. Ito ibang klase kasi. So mali yung binili ko. So ito na lang guys. Tao lang nagkakamali. Kapit ko muna to guys. Tapos balikan ko kayo. Guys, tawag dito. Lagyan na natin dito. Yan. So madali lang to guys. Hindi ka mahihirapan kasi kung ano yung wire ng kulay, pares lang. Yan guys, oh. Ito. Pares lang siya. Hindi ko na papahabain itong video guys kasi makukuha nyo naman. Hindi ko na kailangan isulat. So yan guys. Yan lang. Kung ano yung sasalpak nyo lang. Pak. Yan, oh. Walang kahirap-hirap guys. Boom. Yung nga lang guys, kailangan i-check nyo muna kung bago nyo papalitan ng board kasi baka mamaya yung board naman buo. So may problema yung mga motor, yung capacitor, yung belt. So guys, titingnan nyo muna. So bago kayo magpalit ito kasi baka mamaya masayang din naman, malay nyo buo pa. So yung guys, ipoporma ko muna dito tapos balikan ko kayo, ha? Wait lang guys. Guys, nilagay ko na yung mga wire na to guys sa tornilyo. So may tornilyo na siya. So lagay ko na lang ulit guys. Saksak natin. Tingnan natin guys kung gagana na siya. So under na. Sabi muna natin to. So yun guys. Saksak ko muna. So saksak na muna natin to. Ito guys So yung guys, pindutin na natin. So, i-drain kagad natin guys. Tingnan natin kung under. So yung guys, naka-drain yan. So ito na. Tingnan natin kung hila. Hila yung pump nya. Yung guys, humila. Ay, lumabo. So guys, humila siya. So yun. Humila. So wait lang guys, ulitin natin para makita nyo. Siya. Ayan guys, mapapansin nyo humihila. Ayun, ayun. So yun, tumulog na. Tingnan lang natin guys kung ka-under yung motor. So yun guys, on ulit natin. Tapos, dahil nakita naman natin na humila na yung drain motor nya. So, pandarin natin guys. So, start. Balik ulit tayo doon para makita nyo. Kung makikita nyo ulit guys. Ayun, humila na siya. Tumulog na. Tapos tingnan lang natin yung motor kung under na. Masyadong malabo. Under na siya. Ayun. So umandar na guys. So okay na yung item natin. Tingnan natin. Ayun. So yun guys. Nagdi na siya kasi binuksan natin. Binuksan natin. So yun na guys. Okay na. So sana nakatulong ako sa inyo kung paano gawin to. So maraming salamat guys. So sana wag niyo kalimutang mag-like, mag-share at subscribe niyo na rin guys yung ating channel guys para naman kahit paano lagi kayong updated sa mga video na ina-upload ko. So yun guys, maraming salamat. So hanggang dito na lang muna. Bye bye.